it's me, Rayrose. Here for today's video, I'm doing a review of this Vice Cosmetics Water Gel Lip Cheek Tint. So, tatlo lang meron. As you can see, tapos na yung foundation ko. Kulang na lang is yung blush and yung lips. Gagamitin natin to guys. Pero swatch muna natin. So, nandito sa packaging yung ingredients. Then, cruelty-free daw sila. Then, 18 months after opening yung expiration niya. Yan. Paraben-free siya. So, yan guys. Yung size pala niya is 3.5 ml. So, hindi pa ako nakakapag-set ng mukha kasi lalagyan natin yung cheeks natin. Pero, yun nga pala guys. Ano yun? Yung claims niya is vibrant, lightweight, tsaka long-lasting. Tatry natin mamaya yung gradient effect na lips. Pero I think once lang natin matatry. Tapos, yun. Try na natin. Swatch ko lang muna to sa inyo guys. Bale, ang meron akong shades is F na F, G na G, tsaka si Beshi. Ito muna si Beshi. Swatch muna natin sa inyo. So yun, watery nga siya guys. Yan yung itsura niya. Lalagay natin sa cheeks natin is itong si Beshi. Try na natin. Swatch ko na silang lahat. Ang masasabi ko lang dito, then yung packaging, ang ganda-ganda niya talaga. Parang frosted siya, tapos nandito yung medyo transparent para makita mo yung product. Yung packaging niya is maganda, kaya lang medyo confusing. Kasi kung titingnan mo na maigi, pag meron kang ganito, ang laki-laki ng lalagyan niya, pero bakit parang hanggang dito lang yung product? Mapapaisip ka lang guys. So yun, pero dun sa price niya na 145, I think pwede na siya. Pero confusing lang talaga yung lalagyan. Kasi ang laki-laki na nilagyan niya, tapos yun lang yung makukuha mo, parang hanggang dito. Kung araw-araw mo siyang gagamitin, parang ang dali-dali niya maubos. Dun sa color payoff naman niya, makikita nyo naman, igaganda lahat ng color. And pwede mo siyang araw-araw suotin. Yung color naman niya is pwede sa morena, and pwede siya din sa mga fair skin. So yun guys. Ito yung Beshi, ito yung G na G, ito yung F na F. Sa labi ko ngayon, ang gamit ko is yung G na G. Then sa cheeks ko is itong Beshi na medyo pagka-orange, parang peachy orange lang. So yun guys, i-update ko kayo whole day kung ilang beses ko silang i-apply and kung ano mangyayari sa labi ko, kung magda-dry ba. Pero I think hindi naman siya magda-dry kasi water gel naman yun, yung water based naman siya.
yun. In terms of the price of this lip cheek tint, okay naman siya. Ang ganda ng color payoff niya. Hindi siya nakaka-dry ng labi sa application. Ang dali lang niyang i-apply. Tapos pag tinignan mo, super watery niya talaga. Tapos ang nagustuhan ko dito is yung felt tip na, yung pag-apply, yung pang-apply niya kasi bendable siya. Yan, nakikita nyo, di ba? Bendable siya. Tapos hindi ganun pag in-scrape mo siyang ganyan, hindi ganun karami yung makukuha mong product. Tapos ganun pa rin yung pigment niya. Ang ganda-ganda pa rin. Pwede mo siyang i-layer ng i-layer hanggat makuha yung gusto mong kulay sa labi mo or kaya sa cheeks mo. So yan. Kung tatanungin nyo ko kung recommended ko ba to, it is highly recommended, guys. 145 pesos. San pa kayo? Gantong kagandang product na yung makukuha ninyo. Pero itatry ko pa rin siya whole day para makita ninyo at para malaman ninyo kung ganong katagal ba talaga ang aabutin nitong guys. Hi guys, update lang tayo. Kumain lang ako ng tinapay. Ganyan yung itsura niya. Medyo nawala siya. Considerable naman siya kasi lip tint to. Pwede tayong lagi maglagay. Tsaka water based siya. Yun na. Hi again guys, it's 2 o'clock now. Lipstick. So, ayun yung lip tint. So yan guys, medyo konti na lang yung iniwan niyang stain. Magre-retouch na ako. Yung cheeks ko wala ng color. So, hindi ko na siya i-retouch, yung lips na lang. Itatry natin yung ibang color. So, later again. So, yun guys, dahil natapos ninyo yung video ko, meron akong pag-giveaway sa inyo. This cosmetics bag na nasa loob na is GCs and mga favorite items ko nowadays. So, ililink down below ko yung vlog ko na nandun yung instructions. Yung full instructions nandun. Tapos, ipopost ko din yung description box below. So, yun lang guys. Hope you join my giveaway. Thank you for watching. Hope you like this video and give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to my channel and hit that bell button down below nakatabi ng subscribe button para ma-notify kayo once na may bagong upload ako. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!